Welcome sa Panlasang Pinoy. Ako po si Vanjo Merano. Ngayon ay magluluto tayo ng bulalo at ituturo ko rin kayo sa Mahogany Beef Market sa Tagaytay. Papunta kami ngayon sa Mahogany Public Market. So nandito kami sa Aguinaldo Highway. So ang plano namin, mamimili lang sana kami ng baka. Kaya ito, tinatahak namin tong rutang ito. Naghahanap kami ng mas maluwag na dadaanan. Pagkatapos guys, i-feature natin yung Mahogany Public Market. So guys, sa wakas nandito na tayo sa Mahogany Beef Market at mamimili na tayo ng ating pangbulalo. Pero alam nyo ba, bukod dito sa bulalo, napakaraming pwedeng lutuin dito sa mga beef parts na binibenta nila. Kagaya ng papaitang baka. Kasi pati laman loob, mabibili nyo rin dito. Merong libro, merong tuwalya, may buntot ng baka, may paa ng baka. Name it guys, basta parte ng baka makikita nyo dito. Pag naglakad kayo dito sa Mahogany Beef Market, makikita niyo iba't ibang mga tao nag-aalok na ng paninda nila. Dapat bro. Sir, baka sir. Bulalo. Magtatanong tayo ng presyo, tapos titingnan natin kung sino yung pinakamura, no? So kumbaga tatawad tayo. At saka tingnan din natin syempre yung quality ng baka. Hello sir. Sir, meron ba kayong pangbulalo? Meron po. Magkano kilo dyan sir? 230 na lang sa'yo, sir. Ang laki doon, 220 lang yung ano. 250 na rin. Kaya rin. Oh. Tingin naman. Tama yan. 750 na lang. O yan, ito yung bibili natin pambulalo. So, 3.44 kilos ito. So, ayan. 750 na lang yan, sir. 750, tingnan yan, may discount pa kayo dito. So, larga na natin yan, sir. So guys, kakakuha lang natin ng bulalo dito sa pwesto ni Sir Ronel. Ngayon, maghanap pa tayo ng ibang mabibili dito sa Mahogany Beef Market. Oh, yung sa kabilang side, may nakita ko doon na parang ano, ang tawag doon? Pampapaitan, oo. Kasama ko si Day ngayon kasi sinasabi nga namin na sayang naman yung trip namin dito. Although isang oras lang yung layo nito galing doon sa bahay namin. Pero ang inisip namin, gagawa na rin kami ng papaitang baka. Kaya maghanap na rin kami ng pampapaitan na ingredients. Parang doon yata sa kabila, mayroon ako nakita kanina. Sir, meron ba kayong mga set ng pampapaitan? Doon po, sa kabila. Sa kabila. Salamat po. So tama yung hula ko. May binibenta nga ditong set ng pampapaitan. Kaya tingnan lang natin. Baka sakaling may makuha tayo. Sir, meron ba kayong binibentang set ng pampapaitan dito? Opo, meron po. Pwede ba natin kunan? Opo. Magkano kilo ng set, sir? 170 na po. 170. Ayan ha. Sir, tapat na ba yun? Magkano yung ano? Tawad naman, 150 na lang. Sige po, 150 na lang. 150. Ibigay na sa 150, oh. Sara, nandito kami, ha. Ating cut po. Ito, ha. Ang lasa bago na yung ulam. Ang lasa ng Pwede bang isa-isa natin yung mga parte ng baka dito? Sige po. Ma'am, pwede bang ituro nyo sa amin kung ano-ano yung mga kasama sa set ng papaitan? Sige pa, sige pa, go. Start ko sa tuwalya. Ituro mo lang. Tuwalya po ito. Ayun yung tuwalya. Tuwalya. Okay. Bituka. Bituka nga ba siya? Ayun yung maliit, ano? Opo. Small intestine. Okay. Opo. Ito po ay talitis. Bulaklak. Opo. Okay. Ito po ang Ito po ay kidney. Ah, yung bato, yung Bato. kidney. Okay. Mansinilya. Ito Pakita po. mo yung buong mansanilya. Ayaw, ano ba yung mansanilla? Mansinilya. Parte rin po siya ng laman. Parte ng laman loob ng baka. Lapay po ito, lapay. Ayun yung lapay, okay. Opo, lapay. Yung lapay, yung spleen, ha? Okay. Soft bones. Ano ulit, sir? Soft bones. Lalaugan. Oh, lalaugan ng baka. Okay. Puso. Pakita mo yung puso ko, sir. Sa yung puso na Ito po puso. Ayan yung puso ng baka. Puso Ayan, po ha? baka. Ang puso. Pag sinara natin, sir, ayan. Hindi, ito po yung puso. Wow.
Ito po ang baga. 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 Diba? Diba napakalaki? Oh, Ito wow. po yung buong baga ng baka. At ito ang buong puso niya. Grabe, ano? Siguro guys, ang baka iba talaga magmahal, ano? Napakalaki ng puso. Ayan, so itong mga ingredients na pinili natin para dito sa papaitan. 1 kilo lang ang binili ko kasi kami lang naman yung kakain. Pero since nandito na nga kami sa Mahogany Market, kilalang kilala ito sa mga ganitong produkto. No? Baka, laman loob, laman. So meron din bang kasamang ano yan, yung pampapait? Opo. Opo, meron. Ito po, Abdo abdo. po yun. Ayun yung apto, yung pile ng baka. So guys, kapag nagawi kayo dito sa Tagaytay at hindi kayo sigurado kung anong mga parte yung gusto ninyo ng baka para sa papaitan, napaka-friendly ng mga tao dito. Tumingin lang kayo, magtanong lang kayo at tutulungan nila kayo dito. Ito na yung kailangan natin para sa bulalo. Ayan, go na tayo. Pagkatapos, diretso na sa bahay para lutuin na natin to. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa ating bulalo recipe. Ito yung beef shank o yung bulalo. Ito yung binili natin kanina dun sa Mahogany Beef Market. Tingnan ninyo, no, napakaganda ng baka. Sariwang sariwa. At kung mapapansin ninyo, yung utak o yung tinatawag natin na bone marrow, talagang siksik na siksik. Ayan, di ba? Panalong panalo to. Kailangan din natin dito ng napa cabbage o yung pechay bagyo. Ito naman yung sweet corn, hiniwa ko lang. Baguio beans o long green beans. Sibuyas na puti. Whole peppercorn o buong paminta. At syempre, gagamit tayo dito ng Knorr beef cube. At bukod sa mga ingredients na to, kailangan din natin gumamit ng tubig at ng patis. At eto naman yung kumpletong listahan ng mga ingredients kasama ang sukat ng bawat isa. Tara, umpisa na natin. Magpapakulo lang tayo ng tubig sa isang malaking cooking pot. Kailangan natin ng malaking lutuan dito dahil mahigit 3 kilong baka yung binili natin kanina. Kapag kumulo na yung tubig, ilagay na natin dito yung bulalo o yung ating beef shank. Kailangan lang nating ilagay ito dito isa-isa. At dahan-dahan lang ha, huwag natin bibiglain para hindi tayo matalsikan ng mainit na tubig. Siguraduhin lang natin na magkakasya itong baka dito sa ating lutuan. Ito, pwede pa nating siksikin ito. Ngayon, hihintayin lang natin na kumulo ulit itong tubig. Mapapansin niyo unti-unting may lulutang dito. Yan tinatawag natin na scums. Maya-maya isi-scrape natin yan. So, takpan muna natin itong ating cooking pot. Pakuluan lang natin ng 15 minuto. Sa puntong ito ay natanggal na natin yung mga lumutang na scums kanina. Pwede na nating ilagay dito yung iba pang mga ingredients. Ilalagay ko na dito yung buong paminta o yung whole peppercorn. At simutin lang natin para walang masayang. Ilalagay ko na din dito yung sibuyas. Kadalasan ang gamit ko dito ay sibuyas na puti o sibuyas na dilaw. Pagkatapos nito, tatakpan lang natin itong ating cooking pot. Ito na yung matagalan na lutuan. Kadalasan dito mga 2 hanggang 3 oras sa mahinang apoy ang pagluto natin. Pero kung gusto ninyong mapabilis, pwede kayong gumamit dito ng pressure cooker. Mga 40 to 45 minutes lang, ready na to. Makalipas ang 3 oras, napakalambot na ng baka. Pero alam nyo, maraming lumulutang na mantika dito. Kaya ang ginawa ko kanina, ay in-scrape ko rin yung mantika. So itong nakikita ninyo, yan na yung tira ng mantika. No? Konti na lang yan sa lagay na yan. So pwede pa rin nating tanggalin yan kung gusto ninyo. At gusto ko lang ipakita sa inyo kung gaano kalambot itong baka natin. Ayan, sobrang lambot. Talagang naghihiwalay na.
Yan yung gusto ko dito sa bulalo. At ipapakita ko lang sa inyo yung nakuha nating oil kanina. Ito yung lumulutang, so na-scrape lang natin dito sa taas. Nilagay ko lang sa isang bowl. Ayan o, halos yung isang medium size na bowl mapuno na natin. So napaka-importante na tanggalin natin yung lumulutang na mantika. Ayan. Ngayon naman, ready na tayo. No? Lalakasan ko lang yung apoy ng konti. Kanina kasi naka-low heat tayo, ilalagay ko lang sa medium. Pagkatapos, ilagay na natin dito yung ating Knorr Beef Cube. Gumagamit ako nito para maging buong-buo ang lasa ng baka dito sa bulalo. Sigurado ako mas ma-enjoy ko yung paghigop ng sabaw mamaya dahil talagang malasang-malasa ito. Haluin lang natin ito. At pagkatapos, ilagay na natin dito yung mais. Ang gamit ko dito, sweet corn. 2 piraso lang yung ginamit kong sweet corn dito. Hiniwa ko lang sa 3 bahagi yung isang peraso. Pagdating dito sa sweet corn, kailangan natin itong lutuin ng at least 15 minutes. So papakuluan muna natin ito ng 15 minuto at tatakpan lang natin itong ating cooking pot. Makalipas ang 15 minuto, pwede na nating ilagay dito yung ibang mga gulay pa. Actually, isang gulay na lang. Ilalagay natin dito itong ating Baguio beans o yung long green beans. Yung isang gulay natin kasi yung Napa cabbage o yung Pechay Baguio, hindi na natin lulutuin yan dito sa cooking pot. Kadalasan, yung Napa cabbage, nilalagay ko lang doon sa bowl kung saan natin sinaserve ito at pinapabayaan na lang natin na yung init ng sabaw ang magluto doon. Maglalagay din tayo ng patis dito. Yan, ito na yung panimpla natin, patis. Pagkatapos, lulutuin lang natin ito ng mga 3 hanggang 5 minuto pa. Ito na yung ating serving bowl na merong Pechay Baguio o Napa cabbage. Pwede na nating ilipat yung bulalo dito. At pagkatapos, iserve na natin to. Ito na ang ating bulalo. Tara, tikman na natin itong ating bulalo. Mainit-init pa. Pero bago natin tikman, mas gusto ko nang nilalagyan itong kalamansi. Ayan. So maglalagay lang tayo dito ng kalamansi. Nalagyan ko na ng patis kanina to, no? So may lasa na to. Pero pwede pa natin itong dagdagan ng patis kung gusto natin. Basta nasa sa inyo yun. Alright? At syempre, no, nasa Pilipinas pa rin ako, kaya pagpasensya nyo yung mga ingay na naririnig nyo sa labas. Ang importante, meron na tayong napakainit na bulalo. So ang gagawin ko dito guys, tikman lang natin itong sabaw muna. Alam nyo, sa sobrang sarap ng bulalo, kung naririnig niyo yung mga kumakahol na aso sa labas, kasi naamoy nila yung amoy tapos alam nila na may buto. Pero, eto, seryoso na ha. Ang sarap ng sabaw. Napakasarap ng sabaw. Napakalasa. Pero gusto kong ipakita sa inyo kung gaano talaga kalambot itong karne ng ating bulalo. Itong baka na to. Ayan. Ganun siya kalambot. Tingnan niyo. Habang tinatanggal ko dito, di ba yung litid? Napapansin niyo yung litid. Ginuya ko lang ng 2 hanggang 4 na beses. Tapos na. Ganun siya kalambot. Kukuha ko dito na nilagyan kasi di ba nga pag sinabing bulalo, may utak. Ayun yung utak na hulog. Ito yung bone marrow. So ayan. Yung bone marrow nito, sinalo ko na. Nandito sa ilalim. So ayan yung bone marrow. Hindi itong litid tanggalin natin itong litid. Yan. Ito yung bone marrow. So, tikman natin. At ito sa inyo, alam kong mahilig kayo sa bulalo, pero doon sa mga bawal, pabayaan nyo na lang ako ang kumain para sa inyo. Tara guys, cheers! Wow! Napaka-rich ng bone marrow. Alam mo yung talagang bone marrow ng sariwa, yung pagkaluto mo pa lang, kakainin mo na, talagang ubod ng sarap. Kaya ang advice ko lang sa inyo, kung gusto nyo ng bulalo,
pwedeng-pwede ninyong subukan itong recipe natin na to. Maraming salamat sa pag-nood nitong video. Kung nagustuhan ninyo, huwag nyo sanang kalimutang i-like ha. At kung hindi pa kayo nagsasubscribe, inibitahan ko kayo na mag-subscribe dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel. O paano? Magkita-kita ulit tayo sa susunod. Salamat ulit ha!